So, dito meron silang mga Mio Sporty, ano? Yan, oh, nakapila dito lahat yung mga Mio Sporty nila. Yan, dito meron silang Honda Genio, medyo sariwa pa ito mga karepo. Sa naghahanap dyan ng Honda Genio, ayan, oh, makikita nyo, sariwa pa. Ito merong Bergman, dalawa. Yan, dalawang itim. Okay, meron dito sa dulo. Tapos katabi niya smash na brown, brown tuloy. Smash na gray. Tapos yun sa naghahanap ng Raider, medyo lapit ang konti. Ito mga karepo, meron sa mga naghahanap ng Honda ADV dyan, meron dito. What is up mga karepo? Welcome kayo sa panibago kong episode ng Repo Update. So kung ikaw ay mahilig sa motor at naghahanap kayo ng mura, second hand at installment na motor, ang channel na to ay para sa iyo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button at ang notification bell na sa ganon ay ma-notify pa kita sa mga susunod ko pang ilalabas na Repo Update. Sa mga hindi pa nakapanood ng last episode ko, ito yung thumbnail nya. So ayan, lalagay ko na rin sa description yung link ng video para kung gusto nyo panoorin, i-click nyo na lang. Alright mga karepo, no? So nandito ulit ako sa FB Harrison, Motor Trade Yamaha. Ang address nila dito is 2316 FB Harrison, Barangay 26. Yan, Metro Manila. So yun, galing na ako dito before, pero yan, i-update ko kayo sa mga repo nila dito. Okay, so dito kasi madalas ko nabablog kasi sa kanila yung sa labas nila, sa pinakaharapan. So doon pa lang marami ng repo. Pero dito pala sa bandang likuran ng nila, pinaka branch nila, ay meron pa palang mga nakatago dito. Ayan, oh. Okay. So napakarami niya mga repo, no. So ipapakita ko na lang sa inyo kasi halos lahat to wala siyang presyo. So kung gusto niyo mag-apply ng mga repo nila dito, at least yun, makakapili kayo dito ng mga motorsiklo, no. So yung mga karepo, no, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga unit na to. So hindi ko na rin sa inyo masasabi kung magkano kasi nga wala namang price na nakalagay. Yan, para medyo mabilis tayo kasi medyo matatagalan tayo kapag inisa-isa ko pa to, no. So yan, papakita ko na lang sa inyo yung unit, no. At saka meron kasing aso dun mga karepo, no. Natatakot ako baka mamaya makagat ako eh. So mamaya dun sa may harapan, dun yung mga repo nila dun, may mga price yun mga karepo, no? So yun, papakita ko sa inyo. Alright, so mag-umpisa muna ako dito sa mga repo nila dito. Papakita ko na lang muna sa inyo. Alright mga karepo, no? So dito meron silang mga Mio Sporty, ano? Yan, oh, nakapila dito lahat yung mga Mio Sporty nila. Yan, lahat yan gumagana yan mga karepo, no? So sa mga naghahanap dyan ng Mio Sporty, marami kayong pagpipilian dito. Alright, so yan, kung malapit kayo sa branch nila, pwede kayong bumisita dito. At kung medyo malayo-layo kayo, yan, pwede nyo silang tawagan dyan sa contact number na ilalagay ko sa description at saka sa comment section. Yan, sa mga nagtatanong ng location dyan, sasabihin ko na sa inyo, 2316 FB Harrison, yan, Barangay 26. Yan. So kasi maraming nagtatanong sa akin, kahit pinapakita ko na sa video, tanong pa rin ng tanong kung saan ba location niya. So yan, siguro patatagalin ko na lang dyan sa screen yung pinaka location para sa mga karagdagang katanungan pwede naman kayong tumawag dito sa kanila, no. So siguro di na lang ako aabot doon kasi may aso doon mga karepo, natatakot talaga ako. Mahirap na, baka makagat tayo. Okay, so yan, sa naghahanap ng Mio Sporty, no, hindi ko na isa-isa ito, wala namang price to, so kayo na lang bumisita dito para ma-check nyo kung magkano, no. Ito meron to 44,500, no, 26, 45,000, yan, sa condition nya. Yan, kung makikita nyo medyo okay, ito maganda to, meron silang sayang dito na ano. So yun, so banda dito meron sila dito Mio Sporty ulit magenta. So dito meron silang Bergman, no, medyo sariwa pa mga karepo. Yan, meron silang Bergman dito, wala nga ng price, pero yan sa kondisyon niya okay na okay pa. Okay, so yun, dito meron Smash, Suzuki Smash. Dito meron Mio Sporty. Dito Mio Soul Eye. Yan, dalawa, isang orange, isang black, isang ito halos same, ay hindi, ito may pagka gray siya eh.
Okay, so dito may mga MIUI 125 sila. Merong magenta, orange, yellow. Okay, so dito may Honda Click. Tapos may Honda Beat. Yan, dito meron silang Honda Genio. Medyo sariwa pa ito mga karepo. Sa naghahanap dyan ng Honda Genio, ayan o, makikita nyo. Sariwa pa. Okay, so yan, MIUI 125. Yan. Ang kulay niya is blue, navy blue na matte. Tapos gray. Tapos may Scion sila doon. Tapos sa sides niya doon, Honda Click. Yan yung iba, may price, no? Check na lang natin. Okay, so ang price nito is nasa 58,738. So meron siyang monthly na for 36 months 3,306. Okay, zero down payment yan syempre mga karepo, no? Okay, so yan. Meron silang kulay blue, orange, blue, tapos black. Tapos meron silang version 1 na 125 na Honda Click. So ang price nito is 58,737. Zero down payment. Tapos ang monthly is nasa 3,306. Okay, isa 54,000, medyo mababa isa, no? 54,458, zero down payment. Tapos ang monthly is 3,102. Okay, so yun, itong isa, yung version 1 walang price. Okay, so dito meron silang Suzuki Smash ulit na kulay black, no? Hindi na ako lalapit doon mga karepo. Takot ako, may aaso dun eh. Okay, napaka-creepy pa ng lugar dito. Okay, baka maging ghost channel tong repo channel ko. Motovlog ko maging ghost channel. Okay, so dito merong Bergman dalawa. Yan, dalawang itim. Okay, meron dito sa dulo. Tapos katabi niya smash na brown, brown tuloy. Smash na gray. Tapos yan sa naghahanap ng Raider, medyo lapit ako. Yan, sa naghahanap ng Raider, meron dito. Okay, so yan. The rest, yun, puro mga Honda Beat na yun, tsaka Honda Click. Tapos di yun, meron din itong mga Mio Sporty, Honda Click yan. Meron pa ulit na Genio dun, no? Okay, tapos dito, Honda Beat. Yan, Genio. Ang daming Genio dito, mga karepo. Sa mga naghahanap dyan ng Honda Genio, meron dito. Kadalasan ang kulay nito is white tsaka blue. Okay, so dito merong nag-iisang SkyDrive Sports. Yan, Honda Beat, puro itim. Okay, so dito merong blue, glossy blue. At meron ditong version 1 na Honda Click, no? 125. Okay, sa mga naghahanap dyan ng version 1 na Honda Click, available dito, kulay gray. Tapos sa version 2 naman, ayan, marami kayong pagpipilian dito mga karepo. Yan, may kulay white, blue na, may combination ng white. Mukhang napalitan na, pero goods na may kulay, no? Maganda siya. Okay, so dito blue, black. Kasi may mga issue na to. So, kayo na bahala mamili dyan mga karepo, no? Choice nyo naman yan eh. Okay, so ako kasi pinapakita ko lang sa inyo. Okay? Pero choice nyo pa rin yan. Kung ano yung gusto nyong motorsiklo. Okay, so yan. Meron ditong orange, yan, black. Tapos red, matte black, glossy blue. Yan, may price to, no? 66,343. Zero down payment. Tapos ang monthly niya isa sa 3,669. Itong isa, 58,738. Ang monthly nito is 3,306. Okay, so yan, sa naghahanap ng Honda Click, marami kayong pagpipilian dito. Okay, so dito Honda Beat, Honda Click. Tapos dun, di na ako makalapit. Takot ako sa aso. Okay, may mga XRM dun, no? Tapos yung Smash, ano yung isa, RS. Okay, so yan, sa mga naghahanap dyan ng underbone, meron dito. Ito, pan-tricycle. TMX, yan. TMX ba to? Okay, so yan. Mga Honda na pang tricycle available dito. Okay, so yun mga karepo, no? Kung may matipuan man kayo, o mas maganda bumisita kayo dito para makita nyo actual yung mga motor dito. Medyo marami kayo pagpipilian dito. Okay, so pupunta muna ako doon sa may bandang harapan at check ko yung mga price na mga naka-display pa nila ng mga repo. Okay mga karepo. Hindi, yung isa nakakawala, sir eh. Yung isa nakakawala. Ay mga karepo, no? Sasamahan tayo ni sir. Anong name nyo, sir? Anong name nyo po? Pa? Jake? Sir Jake, samahan tayo. Kasi may aso dun mga karepo. Di ako makalapit. So, mas maganda kasi malapitan natin para makita nyo rin. Okay, so yun. Ayos, so may bago dito. Yan. Ano po yan? Repo po yung ADB na yan, sir. Ito mga karepo, meron, sa mga naghahanap ng Honda ADB dyan, meron dito. Ayan, ayun yung aso, sir. Meron dyan nakakawala eh. Ayan, kaya lang meron siya issue, sir, no?
Dito lang sa pinaka-pairing siya sa harapan tsaka sa fender. Ayan, magkano to sir? Alam niyo yung price nito? 121. 121 yung pinaka-price niya. Tapos yung monthly niya, sige sir. So ayan mga karepo, no. Sa mga naghahanap ng Honda ADB diyan na yan, ang kulay niya is white, no. So yan, check natin yung condition nito, no. Okay pa naman yung seats niya, no. Sa fairings niya, medyo may papalitan lang kayo, pero kung trip niyo, pwede to. Pwede pa yan mga karepo, no. So napakadali lang yan. Marami kayong mabibili na pamalit niyan. Sa headlight, yan may konting issue na rin. Yan, sa front fender, sa gulong medyo okay pa naman, no, mga karepo. Wala lang siyang visor, no. Okay, so yan, dito sa rear light niya, sa tail light. Yan, okay pa naman. Okay, ang price niya for monthly, for 36 months, 5,556 mga karepo. Yan, sa naghahanap niya ng Honda ADB, kunin nyo na to. Okay, so yan, oh. Wait lang. Okay, so dito merong Honda Genio, no. Yan. Ang price ng Honda Genio nila is 62,943. Ang monthly netos nasa 3,507. Okay yan. Sa naghahanap ng Honda Genio, kulay pula, meron dito. Honda Click. Yan. Honda, ito. MIUI 125. Tapos dito, meron silang Suzuki Raider. Walang alam mga price yung iba, sir, no? Tapos ito meron. 50,654. Zero down payment. Tapos ang monthly niya is nasa 2,920. Medyo magaan-gaan na sa bulsa yan, mga karepo, no? Okay. So yun lang naman, nakita ko naman na to. Medyo nalapitan ko naman siya ng konti kanina. So yan, sir, maraming salamat Sir Jake. Okay. So yan, hanapin yung Sir Jake kapag nagpunta kayo dito sa branch nila. 500 ang rebate niyan for the entire 3 years. Sa buong 3 taon, sir, no? 500. Ayun. Ang rebate niya, pag on time kayo magbayad, mga karepo, is 500. For 3 years na yun, mga karepo. Kaya malaking discount yun, mga karepo, para sa inyo, no? Pag kumuha kayo ng mga reposes nila dito.